Alam mo, sis, sobrang dami talaga ng gwapo sa TikTok, no? Ako, guwapo nga, hindi naman atin. Talaga ba, ate? Oo, sobrang dami, sis. Ikaw kasi, malas sa buhay. Bakit ako na malas, ate? Kaya hindi tayo nakapag-asawa eh. Nga eh, nasa iyo ata yung sumpa, sis eh. Wala sa akin ah. Yung buhok mo, sis. Ang ganda-ganda ko Amoy naman. kopras. Bagong riban to kahapon, no? Yeah. Ang riban, ang pangit-pangit mo nga eh. Ang ganda ko nga naman. Tsaka pala ate, ano ba sikreto mo? Ba't ganyan yung tuhod mo ang puti? Magnakaw ka lang ng okra kay Aling Using. Ay talaga, ikaw pala Oo. yung nanakaw dun ha. Kaya nga naubos eh. Ako. Ate, Sisi, nabalitaan nyo ba? Ano? Umuwi na daw yung anak ni Konsehala Procopia? Si Junel? Oo! Oh, yung basketball player dati. Yung hari sa basketball. MVP. Natatandaan ko pa yun. dumating. Nung isang araw daw, bagay sa akin yun. Di ba galing yun sa Saudi America? Sobrang bagay sa akin. Ay, hindi bagay Gwapo sa'yo na yun, ate, siguro no? lalo Mas nun. bagay sa akin yun. Oh, mas bagay kami nun. Oops. Alam niyo, sis. Kami yung bagay ni Junel, sis. Kayo. Ako yung pinakamatanda sa tatlo eh. 116 na yung edad ko. Ikaw 116, ako nga 114 eh. Ako din 112. At isa pa, sis. Ako yung pinakamaganda sa tatlo, sis. Anong maganda? Pangit-pangit mo. Nalamin ka ba ate? Oo. Kakatapos ko lang manalamin kanina. Sobrang ganda ko talaga, sis. Yung sinasasabi mong kotes porcelana. Ipikasit nga lang gamit mo eh. Oo nga. Ano, Naku, ipit kasi sa'yo, yung sis, sampalin kita Sunrocks. dyan eh. Na, tumigil ka nga dyan. Laki yung nguso mo. Parang humba. Anong liki-liki? Eh, Pangit ang kulot ng buhok mo. ikaw naman ate. Tagal mo na sa Korea. Naku, takla ka pa rin. Anong takla? Sasampalin kita dyan eh. Oo nga. At ikaw naman, sis. Ang pangit ng bango ng shampoo mo. Ang bango, no? Amoy lansloob. Ano yun, ate? Lansloob eh. Ganun Ang malas-malas ko talaga. Nagkaroon ako Bagong ng mga riban to? kapatid na pangit. Ikaw din, sis. Sobrang pangit mo, sis. Ikaw yun, ate, ang mapangit. Magsitigil ka. Ikaw yung may malas dito eh. Ate. Oh, speaking of pogi. Junel. Akin na si Junel. Uy, akin na lang. Bagay kami. Pogi. Pogi. Ay, pogi. Pogi. Ay, pogi. Mga miss? Yes, sir. Yes, sir. Matanong lang. Saan ba yung bahay ni Maricel de Guzman? Si Maricel? Ako si Maricel. Ikaw si Maricel. Huwag kang maniwala dyan, pogi. Siya si Tansyang. Oo. Yung bahay ni Marcel, andun sa kabila. Ganun ba? Malapit lang. Salamat mga miss. Bye-bye, pogi. Sabi ko na sa akin, eh. Tumingin eh. Ano sa'yo? Sa akin Bagay sa sa akin, no? Sa akin tumingin. Ako sa akin. Nakita mo yung sa akin kumindat. Oy, ang pangit mo. Inis ka muna mga sister. Bakit siya pupunta kay Maricel? Siguro jowa niya si Maricel. Ano si Maricel, ang pangit-pangit. Hindi naman siguro. Mas maganda pa nga to kay Maricel. Tingnan Pero- mo ang pangit niyan. Hindi ako mangwala ng pag-asa, sister. Kasi alam ko na mas maganda ako kay Maricel. Oo nga, ate. Kaya huwag tayong papayag. Hindi kayo lang. Papayag ako hindi ako papayag. Teka lang. Ang bilis bumalik. Oh, tingnan mo. Oo nga, si Junel ko. Siguro break na sila. Oh, baka nga break na sila. Kaya mga sister, huwag niyong agawin sa akin si Junel. Baka makalimutan ko magkapatid tayong tatlo. Ano sa'yo? Hi, Pogi. Hi. Ba't bumalik ka agad? Wala na ba kayo ng GF mo? Ito ka na lang sa akin. Tumigil ka. Ako lang ang pwede kumausap sa kanya. Akin lang si Junel. Ano sa'yo, ate? Hindi ka type niya, no? Nung hindi type Kung nga kinikindatan niyo, tinititiga pa nga. ako yung nakakatanda kapatid niyo. Hindi sa'yo, sa akin yung nakatingin. Ano sa akin? Papangit niya. Tigil nga tayo dalawa. Ano ka ba, ate? Ano ka ba? Ha? Walang hiya! Mga walang hiya!
Laki niya! Aray! Mga ate! Ate, Junel! Junel! Junel!